You're hungry, I'm right? hungry already. Gusto mo, meron ka sasabihin, of Gutom course. na ako. I want to eat in Fiestahan right now. I want to eat rice. Nasaan ba tayo ngayon? We're in the mall. Which mall? Qasr Mall. So you think you can find rice here? Of course. Dito kami sa Yala Bowling Center. Ready ka na ba? Ano? Food agad? Akala ko ba bowling ang pinunta dito? Gutom. May combo with choice of chocolate burger or hotdog or pizza. Pero gusto ko ng pizza. Hi. Hi, Sarah. Kain muna tayo ng nachos. Ginawa mo salamin ah. Ben, ano na? Ito na mga players. Oh. Ready na. mga professional, mga pro. Ready na? Yan, oh. Oh. Ay, isa na lang ako, isa na lang. Tingnan natin yung score. Oh. Wow, nakakala ko. Yan, oh. Oh, fire na yan. Ay, makakarating yan. Oh. Yay! Wow! Wow, galing! Wow! Wow! Yay! Oh, may nagigitara pa. Oh. Yan! Wow! Whoop! Whoop! Yes! Wow! O, kailangan nakaganyan lang yung portion. Ganyan lang, huwag babalik. Wow! Wow! Up! Tira mo si Ray, ha? Tira mo si Ray. Wow! Saan tayo ngayon? We are here at Fiestahan. After bowling, mga ginutom. Kaya iyan, kakain muna kami ng... Plastic. Sarap. Higot-higot mo. Wow!